Hi sa inyo! Isang maganda pa kayo sa tanghali. Pangit. Hi sa inyo! Isang maganda. Jaya, bless you! Hi sa inyo! Isang maganda pa kayo sa tanghali. Pero syempre, mas maganda ako kasi channel ko. Char. Syempre sa channel na to, kayo ang bida. So as I promised doon sa last vlog ko, wherein sinabi ko na lahat ng magko-comment doon sa... Excuse me, okay. Take the promise doon sa last vlog ko, wherein sinabi ko na lahat ng magko-comment doon sa video ko, ay isa-shoutout ko. Kaya eto na. So, itong shoutout na to, para sa'yo to, James Pelesio. Isang malakas na shoutout! James Pelesio! I hope na naabot ko yung expectations mo sa shoutout na hinihingi mo. Okay. So much for that. So, sobrang sikat ko, no, guys? So, meron na sa akin nagpa-shoutout na isa lang. Alam ko naman ako lang naman nanonood ng video ko. Ulit-ulit ko yung pinapanood para magkaroon ng maraming views. Okay lang, tanggap ko naman. Okay, for today's video, I want to share with you the unboxing of my very first ever vlogging equipment na binili ko para syempre sa pagbablog ko. Para syempre gawin yung mga bagay na gusto kong gawin. So, i-unbox ko na siya. So, saan ko siya binili? Syempre, sa Shopee. Sa Shopee, use Shopee in a sentence. Shopeeso mo, may mararating ka. Oh! Ayan. So, ito na. So, paano maniwala kayo na aking to? Ipapakita ko siya sa inyo. Pero, tatakpan ko yung ibang details. Kasi baka, i-text nyo ako eh. Char. So, ayan na, diba? Janine you. So, akin talaga siya. So, ready na ba kayo? So, later, kapag na-unbox ko na siya, sasabihin ko sa inyo kung saan ko siya pinurchase, kaninong account, at magkano ko siya nakuha. So, ito pong binili ko ay ring light. Kasi kung mapapansin nyo, hindi ganun kaganda yung quality ng video ko. So, ang ingay ni Blessy, ang ingay niya. Okay, hindi ganun kaganda yung quality ng video ko kasi wala akong magandang lighting. So, I decided na since mahilig naman akong mag-vlog, ay bumili ng ring light. So, excited to unbox with you kung gaano kaganda yung product. So, kapag bumibili ako ng product at nakarating na siya sa akin, hanggat hindi ko pa siya nabubuksan, hindi ko siya in-order receive. So, once na makita ko na yung laman at nasatisfy ako, saka ko pa lang siya i-order receive. So, sorry po sa boses ko kasi kahapon turong-turong ako. Tapos pausan tayo. So, ito na. Gugupitin ko na siya, guys. Dun-dun-dun-dun-dun. Oh my gosh, I'm so excited. Tada! Ayan. Okay, nakapasok pa siya dito. So, nakapasok pa siya dito sa lagayan na to. Itong may mga butas, bilog-bilog. I'm sorry, it's bilog-bilog. Actually, itong mga bilog-bilog na to, di namin to agad tinatapon kasi nakaka-relax siya kapag pinuputok-putok mo siya. Okay. So, papakita ko ulit sa inyo. Nandito ulit yung pangalan ko. Ayan. So, actually, kahapon ko pa ito nakuha. 11:30. So, malamang yung seller, ang tagal niya nang inaantay na mag-order receive ako. Oh. Ito yung sinasabi ko yan. Pinuputok-putok yan. Diba? Nakakawala ng stress. Kaya gantuhin mo siya.
Isa, pakinggan nyo mabuti. Yung anak, wala nang stress. Huwag maingay. Maingay. Ay, naku. Wala. Teka, hindi ko alam paano ba. So, sorry wala na kayo narinig na boses ko. Puro boses na lang ni Blessing narinig nyo. Ko siya alam buksan. Ay! Ito lang pala. Dito lang pala. Taday! Ayan. So, kasing laki lang siya ng kamay. Ayan. So, ito yung pinaka-ring light. Ayan, yung ring light. So, laki lang siya ng kamay. Kasi laki pa yung mukha ko sa kanya. Ayan. Ayan. Siyempre, tanggalin natin to. Mahaba naman yung saksakan niya. Mahaba. So, ito yung stand. Parang ito ata yung stand. Oh, ito nga. Guys, ang haba ng stand niya. Ayan, oh. Mula dyan. Ganito. So, mga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na dangkal ko siya. Itong dangkal. And tada! Ito siguro yung, ayun, yung sa paa. Okay, so i-assemble ko na siya. Ayan, assemble na natin siya. At itatry ko kung gaano siya kaliwanag. Sayang walang lagayan ng cellphone. Wala kasi akong tripod eh. Nakapatong lang sa unan yung phone ko ngayon. Hirap na hirap ako kumuha ng angle. Tapos baba muna natin. Ayan. Ata pa ganito. Ito ba yun? Oh my gosh. Okay, nakapasok na siya. Ayun. Okay. Nakapasok na siya. Dito guys. Ito pala. Ay. Ano? Ba't ba siya gumagalaw? Para saan to? Ba't ko gumagalaw? Para dito. Ganun. Hindi ko ganda siya. Wala, ayaw niya. Why? Hindi. Okay, I got it. Kung gano'n siya kaliwanag. Ay, sasaksak ko na siya.
Okay, wait lang, wait. Kailangan mo ng adapter. Tanggalin mo yung electric fan. Okay, this is it. Let's try. Going to try it na. Power. Okay, ayun. Tapos gagawin mo na siya. Ayan guys. Nasa pinakamataas siya na posisyon niya ngayon. Pero parang ayan, ganyan siya kaliwanag. Hindi alam, parang siyang malalaglag. Ayan. So, ayan. Kaysa kanina, sa liwanag na siya ngayon, di ba? Pero yun nga, parang bumabagsak siya. Hindi niya kaya yung weight. Ayan yung unang kulay. Masyado malayo sa akin yung ano. Ano to? Okay, binawasan ko. Ayan, pabawas siya ng pabawas. Ayan, bumawas siya. Ito naman, pagdadagdagan, babalik ko siya sa dati niyang gano'n siya kaliwana. Ito. Ayan, second color. Ayan, third color. Ano mas ganda to, no? Dim light. And this. Yun, tatlo lang yung kulay niya. Ayan. Tapos, ito yung first, yan yung kanina kong gamit. Second, and the dim light. Okay, tapos ito, pwede mo siyang bawasan. Ayan. Pwede mo din siyang dagdagan. Depende sa kung ano yung gusto mo. So, I think I will use this light na lang. Kasi maganda siya, dim light kasi siya. So, ayan, di ba? Nag-iba na siya kaysa dun sa video ko kanina. Mas maliwanag siya ngayon. So, nakita niyo tuloy yung mga hindi niyo dapat makita sa face. Guys, pag nagkapera tayo, papabelo natin yan. So, ayan guys. So, maganda siya. So, ayun guys. Kakatapos ko lang i-order receive at ni-rate ko na rin siya. Ang pangalan po nung seller is kvfm.ph. And so, if you are interested to buy, pwede kayong bumili. Sabi ko nga maganda. Wala lang yung lagay ng phone. Pero magagawa naman ng paraan nyo ng mahalaga. Maliwanag yung vlog. So, nakikita tayo. So, I hope na nakatulong sa inyo to. If ever na gusto nyong bumili rin ng ring light para meron kayong magandang lightings. So, hanggang dito na lang. Bye! Bye-bye you!